Kilala na rin tayo. Siya pala yun. CJ pare. Frodo. May bayaw, congrats ha. Tati, Frodo. Mana! Papi! Papi! Thanks for coming, ate. Ikaw pa? Ay, sandali. Ano nangyari dyan? Everyone, this is my dog. Hi. Puro And palpak this yung is ano. Tristan. Tristan, this is Debbie, Gabby, Manang, my mom, CJ, Ay, Hmm. and Toti. oo nga, manang. Buti na lang, kakasal na ako. Walang masaya. Ano yun? Ikaw ba talaga sigurado sa babae yan? Nga mo siya. Ano Tagal mo. naman natin? Bakit may problema ba? Ano yan? Charot daw, sabi nito si Alex. Bahala ka nga. Tagal mo mag-respond. Wala siyang, ano chat eh? Uy, Ha? video. Pinaganda mo pa. Ano yun? Ay, Regardless of how she looks, that is not the point. Masyado ka pang bata. Alam mo yung pinapasok mo? Your own thing why do you want why you ran away? Eh, kasi nga, naghihinga din yung número na. Gusto niya makita yung pinakita. Nakasakit mula sa scam hub sa Myanmar. Lahat ng inipan mo? Wala na pera? Yung usod na job on what is a scam? Yes, Thailand. Why do you know one? You know what's your job? Ito yung mga ano. I don't know what your business is, sir. Yung binalita na may scam sila. basta wala ko 1.5. Ano, magkano ba yan? Sabihin mo sa akin magkano? Comment niya ba yung ano? Ba yung ingay? Ay, ingay mo naman. Ingay mo naman. Okay lang maingay. Wala ka Ba yan? Hindi nga ano mo eh. para viral ka daw. Ingay mo kasi. Oh? Dito. Daddy already. Hindi mo nilagyan ng ano?